So yun na nga guys, no? At pakit na tayo. According kay Mami, 5 minutes lang daw pataas. 5 minutes, 272 steps. Huling ginawa ko to dito 2014 pa eh. Tagal na. Payat pa ako nun. Nga guys, so wala pang 5 minutes. Pero yung iniisip ko na sa mga oras na to, ano bang merienda mamaya sa baba? Gutom na ako. Wala pa. Ginusto nyo yan ha. Siguro mga 3 minutes na kami naglalakad. Napansin ko dito sana lagyan nila ng water station kada. Tapos yung sa pababa sana, yung tipo ano lang, may padulas na lang ka doon. Pa-slide na lang, di ba? Maganda yun. Dagdag. Oo. Dugi. So yun guys, no, pababa na tayo. Ang next destination natin ay doon sa cave. So, tara. So yun guys, natulog tayo ng cave guys. No? May escalator dito sa cave.